Mars yata yan. Tuyo. Ba't ang dami there? Why so many? First, to see you. Sila lang nakukuhanan kay Rag. I feel something fishy. Pero, sige. Tuyo. Unboxing daw, unboxing. Tama! Natigil na rin yan. It's so bad. Okay. Oy. Isa, tapos na. Lay. Ow! Surprise pala yan. Nakabahan ako. Ano to? Vibrator. Paano pala ka? Empty bottle whiskey. I had to drink it. Ano yan? Spaghetti pasta. Oh my God! Buksan mo daw. Ti, makahilak na dyan ko, ani. So, after I open all my gifts, so I will make a gulay. Kaya nga, Sitaw, bataw, patani, kundol, patula. Hindi naman yun ako ma-remember niya. Nandiyan yung kaulan ng mapit. Eh, sige. Ay, alam din naman sa iyo yan. What? Third. natin lahat. What's this? Oh my God. Third. Ayaw ko na yung binili mo ka ako. Squid. Sarap yun. Try now. Okay. Next. Basta nakasilupin, kinakabahan talaga ako. Ano to? Pang-apat. Lumabas! Pakbit talaga to. Kalabasa! Ay, hindi! Okra. Okra. Nagawa ko lang pakbit, Amber. Thank you for your... Ano na yun, Ber? Hard effort. Today yung galing ah. Siguro din kung sa kanya ko ulit. Ang galing mo talaga, pinatay mo. Natawa pa din sila Girlie. Ang galing mo. Legit din, diba? Lalo sa higaan na wala Ano ba? Ay, ang lason. Okay. Bakit? Ma. Imuha. Kalabasa. Wash of hungry. Oh! It's a circle. Sahog. Pig. Ay, wala. Yes. Ano na? Lain kay pulutan. Utan. Wala. Di mo kaya yan, No. Kaya mo yan. Langga. No. Kita ko na. Happy time. Ayan na siguro ito ko. First one. Ako mo kaya showcase. Okay. Ito lang yung regalo na pinaka-the best sa buong buhay ko. Okay, silver swan. Black beans pa! Nagawa ko na kung
Lagot kami. Sa'yo. Sa'yo. Pansit Canton, may presyo 20. Natin presyo. Ay! Maggie! Maggie, sarap. 80. Sitaw, pata, patani, ondol, patola, upot, kalabasa. Sabihan pag ako meron ng gulay. Kanika. Kamalangga. Aliganiga. Unsa man ni? Anika. Alangga. Matawaan ko lang marinig ko ang balita. Mayroon ka ng iba ka. Hoy, wag lang tambay. Colored, wag lang siya. Anika malangga. Last but not the least, Magic Sarap. Mama, si Anika. Salamat! Kaya naman pala mo. What is that? It's a magic sarap. It's color yellow. What is this? Palangga. What is this? Palangga. Anika. kompleto na ang Salamat. Wala na bro, ipalitag subak ko kay abuso po. Mao jud. Unya para ba nimo abriyan, mapantos man. Mogi ano ko? Asa na riblon? Gamot? Pailinol. Sige, be. Bayan. Put it back there, put it back. Sinasabi ko na nga ba? May pasabog to. Anika. Tinanong talaga. Anika. Di pala ito nag-iisa. Save ko sa akong bawang. Yan, remembrance ni Tita Laylay, ano. Thanks. Okay, ito na po lahat.